Hello guys, good morning. Nako karon diri sa kusina. I wanna share this recipe. Nagsugba ko og talong kay ako siyang himuon nga torta. Kaya akong gisugba. Oh, see? Muna siya. Ayan, see you later again sa akong pagluto. Hello guys, good afternoon. Nagluto ako ng talong. Ako ang gisugba sa kalayo diri sa gasol. Tapos mo ni nangyari, mao ni. Ako ni siyang himuon og tortang talong. Yeah, see you next. Abangan ang pagluluto ko ng talong. Ito na po siya, ang talong. Namiss ko na itong talong. Matagal na hindi ako nakakain ng tortang talong, kaya napag-isipan kong magluto ng talong. Hindi ako marunong magluto. Lahat na magluto ako is kailangan ko pang magpunta sa aking friend na si YouTube. Ito na siya. Ito na siya, guys. Ito na siya. Ito na siya. At saka i-prepare ko yung mga ingredients. So guys, ito na po yung ilagay ko, 2 itlog at saka ito. Kaso wala akong wala akong onion. Wala akong onion. So wala akong i-substitute kung ano ang ilagay. So no choice, ito na lang kasi ayoko nang lumabas, malamig sa labas. Kaya ito na lang guys. So start na po akong magluto. At saka, ito. Ayan. Ito guys, hindi ako pwede na walang ganito. Bakit? Yung kamay ko is, hindi ko alam nangyari. Ano siya. Ito guys. Ano niya, yung loob. Kuhanin ko yung nasa loob. At saka, ito na. Slice ko siya ng maliit. Hindi ako marunong mag-slice. Uy. Sarap sana ito. Pag may garlic lang eh. Ito yung lunch ko. Mamaya. Alas 11 na. Kinuha ko yung ano niya sa loob. Yung dito. Ano ba yun? Yung dito sa loob.
Di ko pwede mahimong, ano ba, chef cook. Di mo ko balog slice. Maumao lang dyan nga pagka-slice. So, nara siya guys. Half lang na, ano kasi, malaki siya. So, half lang na, half lang na tomato. Ilagay ko siya dito sa, sa egg. At saka yung egg, timplahan ko yung egg. Timplahan ko yung egg. Egg. Timplahan ko siya. Salt. Pepper. Wala na laman. Ito na lang. Pepper. At konting chicken powder. Yan, chicken powder. Ano ba dapat ilagay? Suggest. Ito na. Tapos, ilagay ko na sa talong. Yan. Ito na yung talong. Chawan! Yan na po siya. At iluto ko na siya. Ito na po siya. Nilagay ko na sa kawali. Yan. Ibaliktad. Yan na. Lalagyan siya. Tortang talong. Yan yung lunch ko. Tortang talong. Diba ito? Nilagyan ko siya ng masarap siya. Hindi pa luto. Masarap na. Tortang talong. Hello! Tapos na akong nagluto. Ito na siya. Kaya time na para kumain ng lunch. Ito na po yung lunch ko. Yung suka at saka toyo, nilagyan ko ng sili. Yung rice ko, isang bandihado, isang plato. At saka, syempre,
hindi talaga magpatalo sili and green. Magkape tayo. Kasi gusto ko laging may kape pag kumakain. Kasi malamig. Malamig dito sa Hong Kong. May kape. Kain. Thank you for